Wow! O diba? O, sinong gustong tumikim dyan? Ayan, welcome back mga guys. And for today's video, gagawa po tayo ngayon ng tawag nito, yung may Q. Yung may kamuti Q. Ayan guys, dahil may kamuti tayo dito. Ito yung natira sa ating ginawang garang-garang ng Pasko. So, gagawin natin tong kamuti Q for today's video. Opo. So, ayan guys, kumakain ba kayo nito? Ng kamote Q. Ayan o. So, lulutuin natin ito at gagawin nating merienda dahil ubos na yung ating mga ginawang karanon ng Pasko, ang garang-garang at saka sinangdayan. Kaya for today's video, kamote Q tayo. Ang ringa ng mga manok. At ayan na nga mga guys, lulutuin na natin pero yung gagamitin natin na cooking oil ay margarine para mas lalong sumarap ang ating gagawing kamuti Q for today's video. Opo. So, bukas na natin to i-upload baka pag ngayon may manghingi na mga kapitbahay. LOL! At syempre mga guys, isasalang na natin. Ayan yung ating finished product ng ating hinugasan na kamuti. At gagawin na natin itong kamuti Q. Ayan. Grabe. Tapos, pagkaluto niyan, mag-arnibal na lang ng asukal. At doon, Tagalog saan nga, paliliduin sa arnibal ang kamuti. Ayan o. Ayan mga guys. Nakapagluto na tayo at nakailang salang na tayo. Ipakita natin sa inyo guys yung aming Oo. Wow! O diba? O, sinong gustong tumikim dyan? Ito, medyo kakaiba pa to eh. Duduin pa to sa asukal. At ito naman, yung mga napariwara, yung iba yung kulay. Ayan guys, ito na. So, titikman na natin. Grabe, ang sarap niya guys. For today's video. Ayan. Susulit yung ating kapagalan. Mas masarap talaga siya kapag yung margarine yung ginamit.